So ayan guys, kahapon ay nag-start na ako ng vlog dito kahapon sa talong ni Kuya Hector. Pero sad to say, kahapon is na-delete siya kagabi. Nag-edit na ako, nag-start na ako kagabi ng... So what's up lang people, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ayan guys, kahapon ay nag-start na ako ng vlog dito kahapon sa talong ni Kuya Hector. Pero sad to say, kahapon is na-delete siya kagabi. Nag-edit na ako, nag-start na ako kagabi ng aking vlog kahapon. Pero sad to say is na-delete siya. Kaya uulit ako mag-vlog ngayon guys. Pero ngayon guys is sabi ni Kuya, nandoon sila doon. Sabi ni Kuya is marami daw tao ngayon pupunta dito kasi mag-harvest daw sila. So, ayan. So, it's so very timing talaga guys, timing. So, kasi maraming tao dito mamaya. So, tingnan natin guys, magtatanong tayo sa kanila yung mga workers dito kung okay ba nila yung mag-work dito, sapat na ba nila yung mga sahod nila dito sa talong. So, kahapon guys, nagva-vlog na ako kahapon kasi naka-introduce na ako, inintroduce ko na yung may-ari ng talong. Pero sa to na-delete kasi guys, kaya ngayon ay ulitin ko. Tapos, ano guys, itong area na to guys ay, iisa lang itong area na to, ayan, ito. Ayan. So, iisa lang itong area na to kasi banda doon, tapos dito, aabot dito, iisa lang talaga yung area. Is 0.7 area yung lahat dito. Tapos, sabi niyang kuya kahapon na interview namin ni Renato Adventurer is hindi daw sila every month nag-harvest ng talong, kundi nag-harvest daw sila if may bunga na. Tulad ganito guys, ayan. Alam nyo ba guys, kahit pagkatapos ng harvest, may ano pa rin, may bunga pa rin kasi parang hindi lahat na kukuha guys kasi ang dami talaga ng bunga. Kung nandito lang kayo guys, ang dami talaga ng bunga dito ng talong. Tapos guys, ito guys ay matatagpuan dito sa California, Bohol. Hindi sa California sa ibang bansa, kundi sa California, Bohol matatagpuan dito. Ayan, so ang location dito is California, Bohol. Malapit lang sa Ubay area. So pasensya na din guys kasi ayan oh. Bagong gising talaga ako guys kasi kagabi guys hindi ko nasasad talaga ako kasi na-delete ko yung vlog kahapon. Kaya sabi ko sa sarili ko, paano to, bakit na-delete? So ayan, so nag-decision ako na mag-start ulit dito sa talong ni Kuya Hector. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga talong nila. So let's start. So ayan guys, nagtanong ko kanina guys kung bakit yung may ganito. Ayan. Kung bakit may ganito, ilagay nilang ganito ng may usok. Kasi guys, ang purpose talaga daw guys sa ganitong usok, yung nilagay ng usok na area is para daw ma-maintain yung species guys. Ganito, yan. Ma-maintain daw yung species sa kanilang mga area para lock daw siya guys, para ma-lock daw siya, para yung mga area dito na may lalakarin na area. So pag mag-harvest na daw yung mga tao dito, hindi na sila anong tawag dyan, hindi na sila lisod. So, yan ang purpose talaga dito sa usok. So, ayan guys, may ulan na guys. So, ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung yung mga bunga nila, ayan. Ayan, may bunga na sila guys. Ito yung mga bunga nila guys. So, ang dami talaga guys ang bunga dito. So, ayan guys, in-explain ko na kanina yung purpose dito sa kanilang usok. Ayan, para ma-maintain yung species nila guys. Para hindi na sila, yung mga nag-harvest, hindi na sila anong tawag dyan sa Tagalog ng maglisod, basta maglisod, para hindi sila maglisod sa pag-harvest, para maintainin talaga para diretso. So ipapakita ko sa inyo yung area ng talong area, sobrang laki. So let's go! So ayan guys, ayan, itong purpose na to guys, itong may mga usok, may mga puno, may mga kahoy, ayan, ito, may mga kahoy. Ayan, sinabi ko na kanina, yan,
ang purpose daw yan is species guys, para yung mga nag-harvest ay hindi na sila masyadong mahihirapan sa pag-harvest nila, kaya nilagyan niya ng usok. Lagyan niya lang yung may mga usok dito, mga kahoy, para ma-maintain yung balance at space sa mga talong ni Kuya. Guys, ito yung mga, ayan guys, oh, nakikita ba niyo guys, ang dami talagang bunga guys. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung pinakamaraming bunga. Kasi mamaya daw guys is may mag-harvest daw maya. Marami daw tao pupunta dito. Ayan, ito yung bunga nila Kuya. Ang dami talagang bunga guys. Ayan. Hindi masyadong makuha kasi yung camera ko. Pasensya na. So ayan. Ang dami talagang bunga guys. Ng kanilang talong ni Kuya Hector. Ayan. Guys, nahihirapan talaga ako dito kasi alam nyo, nag-use ako ng butas. Aray. Nag-use talaga ako ng butas. Ayan. Para safety. Kasi dito guys is maulan. So, nag-use ako ng butas o boots para protective sa mga viruses, germs dyan. So, wala akong maso. So, baka para dito na lang ako matatapos guys kasi busy silang Kuya. Kaya kahapon ay in-explain ko na kanina guys. So, Kuya, ilang area na to, ilang sacks. Yung sacks nila guys, ma-harvest nila 20 sacks. Yes, 20 sacks sila. 20 sacks guys, every harvest nila guys. Tapos guys, si Kuya Hector, parang last week daw guys is nahilo siya. Dinala siya ng hospital last week kasi nalanghap na yung ni-use sa talong, yung parang anong tawag diyan, mga yung ginagamit sa talong, nalanghap ni Kuya Hector, kaya dinala siya last week sa hospital. So ngayon ay okay na si Kuya. Ayan, na okay na si Kuya kasi masyadong yung spray na use niya is malaki, tapos siya is maliit, so kaya nalanghap na yung ginagamit sa talong. So ayan guys, nandito pa tayo sa area ng talong ni Kuya Hector. Sobrang laki. Gusto kong bumili pero sabi ni Kuya is bago hindi daw pwede bibilhin ngayon kasi bago lang ng spray. Kahapon lang daw ini-spray, kaya hindi daw pwede muna kunin at harvest at kakainin natin kasi bago pa ito nalagyan ng medicines like ginagamit sa talong. So parang dito lang ako mag-e-end ata guys kasi tapos na ako. Ayan, nandoon sila. Ayan, may dalawang tao na mag-work sa usok yung para mag-maintain ganito, para maintain yung species nila. So ayan, nag-use sila ng nag-aarsa daw. Ayan, dala sila ng kahoy para continue sila sa work. So ayan, malakas ng ulan. So para dito na ako magtatapos sa aking vlog kasi may ulan na malakas. So at yun lang po guys. I hope ay na-amaze kayo sa aking vlog ngayon at napasaya ko kayo, napawaw kayo. So ayan, bago tayo mag-end guys, shout out muna tayo sa Binsilio family, yon si Kuya Hector. Tapos shout out sa mga dito nag-work sa talong na area. So shout out din kay Rochelle Canada Journey. Maraming salamat ma'am. At shout out sa team Prem Makatao. So salamat. So yun lang po guys. I hope ay na attractive kayo sa vlog nito ngayon. So don't forget to like and share, subscribe to my YouTube channel, that is Kuya Renz. At maraming salamat at paalam.